mabuhay! Ang ating recipe ay fish tofu in curry and coconut cream. Bukod sa masarap, ay masustansya pa ito. Siguradong magugustuhan ito ng buong pamilya. Halina't mag-subscribe na din kayo sa aking channel para sa iba pang katakam-takam na recipe. Ang ating mga gagamiting ingredients: cream dory fish meat or any fish meat, tofu, coconut cream, fresh eggs, turmeric, cilantro, onion, garlic, carrot, fresh tomatoes, red and green bell pepper, siling haba, potato, chives or green onion, green curry paste, cooking oil, all-purpose flour, white sugar, powdered seasoning mix, black pepper, and salt. Tara, simulan na natin. Unahin na natin i-prepare ang tofu.
At ito na ang masustansya at masarap na tofu in pear and coconut cream. Magkita-kita ulit tayo sa sunod na video. Maraming salamat at maligayang hapagkainan.